Guys, good evening. By the way, I'm Andrew Box again. So, nandito naman tayo. Meron naman akong binibili na para sa GoPro Hero 4 ko na aluminum frame. So, watch this. May bago na naman ako na para lights ko sa mini LV28 lights for the GoPro ko. Tsaka may bago akong nabili frame. Ang box ko. Ayan. Aluminum frame. Yun. Ganda. Ayan. Black. Saka yung protective UV glass niya, protective for glass GoPro ko, saka shoe mount, and then yung takip ng lens niya. So nabili ko ito sa Shopee, halagang 500. Yan. So yung dagak ka yung GoPro ko, kulang na lang ito yung Boya mic MM1 tsaka show mount. Pakita ko sa inyo pag nakumpleto na ito. Meron na din akong stick, diba? Pero dati na ito. So dito, wait lang ha, wait a minute. Diba ang astig, diba? Saka yan, stick at saka baliktad na ito. Ayun. Yan. Ang ganda. May GoPro Hero 4 small. This may accessories. So, kulang na lang niya ay isang Boya mic MM1 at saka show mount dito sa kilid niya. Dito ilagay ko. Yan. Ganda. Yan. Very small. Sa huhim yan. Ginagamit yan. Pwede din dito. Tsaka itis ko muna yung light niya sa video kasi yung anak ko nandun sa room niya at saka madilim. So i-try ko kung worth it ba yung lights niya. So kahit maliit, maliit lahat. Ang ganda ng Hero 4. Okay, let's go. Low light, back light, third light, fourth light. Ay, hindi. Fourth light. Hindi ko. What was it? Fourth light. First light, second light, third light, fourth light. Yeah. I beat it. You beat it. Dang it pa. Dito muna tayo. Sana magustuhan nyo ang video ko. Magamit ko mga beginners na vloggers.
Salamat. Thanks po. Paalam.